Impormasyon, intriga, issue. Eye for an eye. Muna po natin, Mayor, maulang umaga po sa inyo pong biyernes po natin po ngayong araw po na ito, Mayor. Yes, tama po yan, Idol Mark. Isa pong maulan na biyernes po sa ating lahat. Good morning everyone. Isa pong pagpalang umaga mula po dito sa pinagpalang bayan ng Manawag. Opo, sa Manawag po, Mayor, both eskwelahan at ang government offices po natin po ay walang pasok. Dineklara po ninyo, Mayor, bakit po pati po itong mga government offices po natin po wala pong pasok ngayong araw po ng Friday? Or ito schedule na po ito, Mayor? Paano po ba? Well, kami po ay nagmasid ng sitwasyon ng panahon simula pa kagabi at pinapakiramdaman dahil nga kung titignan natin nga sa mapa, medyo malayo-layo na. Pero itong habagat Opo. na nahihila po ng ating tail end ng Typhoon Inday ang nagpapaulan po sa ating lugar. At maliban dyan, magpapatuloy po ngayong araw ang assessment, yung REDAS o yung pag-assess ng ating pong Earthquake Disaster Assessment Team sa pag-ikot sa mga edipisyo, mga buildings at mga paaralan. At so far, kahapon nag-umpisa na actually yan dahil inactivate na namin ang ating Municipal Risk Reduction and Management Council at nagpulong-pulong na din at nag-create kami ng 3 team na iikot sa mga iba't ibang lugar kasama po yung ating basilika para po may siguro na wala pong damages na na-incur po doon sa naganap. Do mabilis pero medyo may kalakasan ng konti ramdam ang kaganapan. Yan din po ang nagtulak po sa amin na suspindihin na kahapon. No? Starting from 3 p.m. ang opisina, sampu ng lahat po ng eskwela, no? All levels kahapon ng 3:00. Opo. At ito rin po ay patuloy natin nag-observe hanggang kagabi at nakita nga natin na medyo pabugso-bugso yung ulan at minsan nga ay lumalakas. Kaya nga minarapat po namin na suspendin. Klase lang po, Idol Mark. No? At ang opisina po ng tanggapan ng munisipyo ay bukas po no? Ngayong Okay. araw. Opo. So, yung pong mga, lalo po itong mga nasa disaster, ano po natin po, Mayor, is talagang nakafocus din po sa ating pong pagresponde sa mga nangangailangan na kababayan po natin, lalo na yung pong mga low-lying areas na pwede maapektuhan po itong habagat, Mayor. Tama po yun, Idol Mark. In fact, regular kaming nagko-communicate ng ating pong head, si Mr. Carlito Hernando ng MDRRMO. At so far, yung pag-ikot po nila kahapon, simula po ng 3:00 ng hapon, umabot na nga sila ng past 6 p.m., ay negative ang kanilang mga findings. Wala silang nakitang panganib at mga nagpakita po ng mga cracks o ano man dyan na damages po na na-incur po doon sa naganap na earthquake. At again, alam naman natin at huwag naman sana, pero tayo po nagmamasid pa rin sa kung posibleng aftershock spot na pwedeng madulot po nung naganap na lindol nga kahapon. Opo. But yun nga po, so far so good. Tuloy po dito, pati yung misa po sa simbahan hindi naman kanselado. Opo. Idol Okay Mark. po. Mayor, ano lang po, no? Linawin ko lang kasi kagabi yung parang nabasa po natin, government offices. So ang Manawag po is may pasok po ang ating pong munisipyo, yung mga government offices, pero yung pong ating mga eskwelahan lang po ang walang pasok po sa bayan po ng Manawag. Tama po yun, Okay. Idol Mark. Actually, yung suspension na hapon ng 3 p.m. ay all levels at kasama ang government offices. Okay. Pero yun po dahil po doon sa naganap na earthquake nga Opo. kahapon. Pero iba po ito ko ngayon, yung suspension po ngayon ay all levels na sa mga paaralan dito sa bayan ng Manawag, public and private schools. Opo. Bilang kayo po ang presidente po ng League of Municipalities po dito po sa Pangasinan, gaano po kaimportante na talagang nakatutok, hands-on po ito pong ating pong mga mayors po, Mayor Doc Ming? Kasi kahapon maliwalas, medyo hindi po natin ina-expect, biglang yumanig ng ganun, naramdaman po ng halos malaking bahagi po ng Pangasinan.
Well, tama po yun. At actually, bilang punong bayan at sampunang lahat po ng ating kasamang mayors ay naging kaugalian na rin talaga ang mapagmasid at talagang maraming umaasa at naghihintay din ng mga desisyon tulad ng mga deklarasyon na yan. Kaya nga, meron po kami mga nagtatawagan din, nagpapakiramdaman at nakita naman natin na halos lahat po ng ating mga LGUs kahapon dahil po sa earthquake ay marami po yung nag-suspend din ng kanilang office work at saka schools, no. At maliban diyan po, importante rin po yung pagtutulungan, no, pagtutulungan at pagtatawagan ng mga ating local mayors para po sa kapakanan ng buong Pangasinan, no. Apo. Bilang mga individual mayors ng mga local government units. Apo. Yung maisusumite po doon po sa magiging findings po ng inyong binuong team para i-check itong mga buildings po natin, particularly yung Minor Basilica, yung po mga eskwelahan, yung mga ibang government buildings po natin, Mayor. Paano po ito? Kung hindi naman po sa pinapanalangin natin, pero kung may makita po na kailangan pong kumpunihin, ano po dito magiging hakbang po ng local government? Yan, unang-una po, since hanggang ngayong araw, patuloy pa rin po yung assessment. But so far, dami na rin po napuntahan kahapon. At kasama nga ang Basilica, kasama pati mga private schools like Metran College. Ay so far so good, wala pong nakitang damages na nadulot nga ng earthquake. But just the same, ito po ay i-report po sa OCD at dito sa ating probinsya, sa PDRMO, no, para magkaroon po ng tala din o kaya recording ang ating pong mga higher-ups sa mga kaganapan at sa mga updates dito po sa Manawag. Saan po siguro lahat ng mga bayan ay mag-sasubmit talaga, no, ng mga kanilang mga kanya-kanyang reports so far dito sa nangyaring earthquake at the same time itong pagtingin natin na maulan na araw ngayong araw dito po sa Pangasinan. Doc Ming, siguro po inyo pong mensahe po, lalo paalala po natin po yung pong mga kababayan po natin dyan sa may Manawag at yung mga bibisita pa rin po dyan po sa may Manawag. Well, unang-una po, maraming salamat ulit, Idol Mark, sa pagkakataon ito at na makapanayan nyo ang inyong pong lingkod. Well, anyway, dito po sa Abayan ng Manawag ay nagkansela na ng klase, all levels ngayong araw. Dahil sa forecasted na pabugso-bugso at minsan malakas na ulan. In fact, kaninang madaling araw po ay medyo mayroon na pong malakas na ulan na naranasan ng aming pong bayan. Kaya minarapat namin na yung kapakanan ng ating mga mag-aaral ay mas prioridad, no? Kaya nga nag-shift ng kinansela muna ang face-to-face classes. At the same time, patuloy po na-activated ang ating MDR Council at patuloy po silang mag-iikot ngayong araw para tignan po yung mga iba pang buildings na hindi pa nila naikot kahapon, no, for any damages. But so far, base po sa kanila pong mga nakita ay zero po, no? Wala pong naitalang damage so far dito po sa bayan ng Manawag. But again, as a piece of advice, kung hindi po mahalaga yung mga lakad po natin ngayong araw dahil nga maulan ngayong araw, ay siguro pagpaliban na muna dahil wala naman pong klase, stay put na muna sa ating mga bahay. At pag kailangan lumabas, siyempre magdala po tayo ng panangga sa ulan dahil pabugso-bugso nga. Ito, kung titingnan natin sa mapa, Idol Mark, medyo malayo na si Typhoon Inday, pero yung kanyang hila ng habagat, ito po yung nag-uulan po sa ating ngayong araw. Kaya nga, just the same, mas importante po yung ligtas at of course, may panangga tayo sa ulan nga na as we go out kung kinakailangan. Pero pag hindi mahalaga, I suggest na sa bahay na lang muna tayo. No? Dahil nga po sa ganitong sitwasyon ng ating panahon. Sabi nga po ng Pag-asa, Mayor, hanggang weekend daw, sahan natin yung medyo maulan na tama yung sinabi nyo, kahit na medyo malayo na-enhance pa rin yung habagat. Maraming salamat po, Mayor. Tama po yan, Idol. Maraming salamat, Idol Mark. Magandang umaga mula dito sa Pinagpalang Bayan ng Manawag. Magandang umaga po sa ating lahat at God bless po, ingat at keep safe. Magandang umaga. Honorable Jeremy Aherico Rosario, Manawag Mayor at ang presidente po ng League of Municipalities Pangasinan Chapter.
Impormasyon. Intriga. Issue. Eye for an eye.